Hello, isang magandang magandang umaga Pilipinas. Ayan, nagkaraoke tayo kagabi, kaya naman uh, hindi tayo nakapag-vlog. Kaya bago natin na uh, ituloy natin yung mga vlog, ayan nyo munang murahin natin ng Jutang Genemes. Form natin. Mayroon din tayong gurgor. So, itong shirt na to available lang muna sa Europe and uh, Canada. Ha? Huh? Europe and Canada. Okay? Akala ko ano nangyari. Si Miss Sally Chong nandiyan dyan. Alright. Black Beauty OFW waiting from Bay Area. Si Lot RN, Bunso Power, at si Fatima. Okay mga kababayan? Kagabay gigil na gigil ako sa nangyari. Dahil uh, nagpa, nag-press conference etong uh, si Pangulong Duterte si uh, dating congressman he hears on uh, uh Alvarez 'di ba? And uh, also yung pag uh, sus pag suspend okay preventive suspension ni governor uh hubahim okay I think that's the pronunciation no Jubahim or Hubahim ng Davao del Norte Mga palangga Ah, uh, ito ay mga marami ng patunay kung gaano ka demonyo ang gobyernong ito, Hubahib. Okay, si Governor Edwin Hubahib. Pero gusto kong sabihin na ang ating uh, former uh, president Duterte ay uh, talagang gigil na gigil din kagabi dahil nga sa ginagawa ng gobyernong itong mga mahihilig sa uy, pulburon. Ay, green kasi pala to. <laughs> green kaya hindi nakikita yung pulburo natin. Nabangag na mga mga buwakan ng Genemes. Mga jutang Genemes. Ayan, ito. Oh, pulburo na paborito ni Kuting. Naisingot ng ganyan. Hmm. Anyway, mga palangga, doon sa nakapanood sa inyo, ng press conference, kagano'n na natin para makita niyo yung aking damit. Okay angat natin ng bonggang bongga. Ayan. Okay. Yan yung paggalit na galit kayo sa mga sa mga politikong magnanakaw. Ayan, no? Oh, hindi na kailangang magsalita. Harap mo na sa pagmumuka nila. Oh. Jotang genemes kayo lahat. So ngayon, mga kababayan, ah, uh, sabi ni Pangulong Duterte doon sa kanyang press ko na kayong lahat dyan, particularly si Lagdameo, ay uh, mga bangag kayo. Okay? Naniniwala naman ako na hindi naman bangag lahat. Yung mga kaibigan lang ni Kuting Junior. Ni Marcos Junior, lalo na to si Dark Choco. Dinabuking ngayon, dun sa, sa statement ni Pangulong Duterte na yung lupa ng mga Florendo, o oh, Florendo, ay hindi naman pala nila lupa na pinaghirapan nila, kundi mga kamkam, -kam, ninakaw sa gobyerno. si kung gaano kayo pinahihirapan, dyan sa Davao del Norte at sa Pilipinas na mga buwaka ng jotang Genemes na mga politikong ito o na mga kaibigan ni Kuting. Ngayon mga kababayan, ilang araw na natin pinag-uusapan ng tungkol sa pagiging bangag ni Kuting. Ngayon, nasa Amerika, andito siya sa Amerika, nag nagiging asong julol siya dito. We'll talk about that with uh, Attorney Glenn yung about visit niya. Uh, ngayon, tututok tayo dito sa panibagong uh, nga bells ni Pangunong Duterte na talagang kilalang kilala niya na mga bangag itong mga kaibigan ni Kuting. And also, yung si, di ba sinabi ko sa inyo na si uh, ay isang, ayon sa mga showbiz na mga nakausap ko dyan, sabi ko nga lahat na nakausap ko, na si Lagdameo ay kaklase ni Marcos Jr. sa pagpupulburon. Okay? Ito, sa pagpupulburon. Yung nila, lagi na si ilong nila. So ngayon, Ah, uh, mga palangga, ang ginawa ngayon dito kay Governor Hubahim, Edwin Hubahim ng uh, Tagum, okay, ng Davao del Norte, mga kababayan, ay isang panggigipit, panghaharas sa katulad niya. Kung napanood niyo ang interview niya sa SMNI, so maintindihan ninyo kung bakit siya ginaganito. Dahil nga bangag at mga Adictus Benedictus. Abangan nyo yan, may shirt din tayong ganyan. nandiyan sa ating uh, T-Spring. Alright? Pagiging Adictus Benedictus ng Jutang Genemes, na gobyernong ito, kaya pinagtitripan na lang nila ang mga taong ayaw sumunod sa kanilang kahayupan. Ano po ba ang nangyari? Okay? Actually, prior to uh, sus preventive suspension, na ginawa ni Lisa, si Lisa nga sa likod nito, si Lisa si Marcos Jr., si Bersamin Samin, siyempre executive secretary siya, at andyan si uh, Lagdameo, sila lamang ay mga kasangkapan ni Lisa Tanas at ni Marcos Jr. Jobber, the good book. Hello po, Ms. Maharlika, pang coffee, ay salot po sa inyong tapang. Thank you, palangga. Ezra, thank you so much. I support you, madam, sa ngala ng katotohanan. Ngayon, palangga. Actually, naka-receive ako ng mensahe mula sa lead, isa sa mga nag-lead uh, nitong maisug uh, rally na ito sa uh, April 14. Uh, Na-ano ko na to, na-receive na, -na -receive ko na tong mensahe na to, kaso lang, hindi pa natin ini-inform sa inyo kasi, you know, parang tentative pa lang. Right? Okay. Actually, March 29, uh, okay, nang uh, March 29, nakarating na po sa akin ito, yung tagum. Yan, yeah, tagum ito. Sabi sa akin, March, teka, tatakpan ko lang ha, para may pakita ko sa inyo. Tapan na natin kung sino yung nag-message sa akin. Okay? Pakita natin ito. Okay, let's wait. Ito. No, wait a minute. Okay, let's wait muna. There might be changes. Okay? Okay, tignan natin ha. Para lang mapatunayan ko sa inyo. Okay, here's the message. Okay, March 29. All right. Good, sabi niya sabi din sa akin sa message, good Governor Edwin Hubahib will organize DDS defend the flag campaign for TAPS on April 14, 7 p.m. at the Provincial Stadium in Tagum, Davao del Norte. He will mobilize no less than 100,000 people. In the belly of the beast, okay? Thank you. Sabi ko, should I broadcast it to encourage people to attend? Yun ang sabi ko. Ang sabi na usap ko, let's wait for early uh, next, for early maybe next week. So there might be changes as we have only formalized this. So ayun yun mga palangga. Ayun yung message. Nakita niyo, okay? Friday, oh, March 29. So alam ko na to. Alam ko na to na magkaroon ng makisog rally o you know, may isugrali. Kaya nga kahapon, gigil na gigil ako kasi nasa, in na gitna ako ng kasiyahan at uh, syempre, hindi ko naman maiwanan yung mga kasama ko. Eh. Anyway, gusto ko magsalita. So itong ginawa kay Governor Edwin Hubahib ay panggigipit dahil siya po ay sumusuporta sa boses ng taong bayan. As a governor of Tagum Davao del Norte, nakapunta ako dyan sa lugar na yan. I stayed in Tagum for three or four months nung uh, mga panahong yaon. Ang eksena pala na nangyari dyan, okay? Dahil natunugan ni Lisa Tanas, ni Marcos Jr., ni Lagdameo, na mga yawa, na mga bangag sa Malacanang, ay nagpadala sila ng emisaryo kay Governor Hubahib, para wag ituloy itong pagrarali, itong pagboboses ng taong bayan na sukang-suka na sila dito sa kaykuting na ito. Base interview ni Gov. Uh, Hubahib, ni Governor, Governor na lang, ay pumunta si uh, Bangag Lagdameo, okay? si Bangag na Bangag Lagdameo Jutang Ginimes, doon sa Tagum kung saan nagpadala siya ng emisaryo sa opisina ni Governor na, hey, nandito si Durugista o si Pulboronic Boronic Lagdameyo nasa restaurant, aantayin ka daw niya doon, pumunta ka daw doon. Kasi mag-uusap kayo. Dahil pag-uusapan niya kung paano kumbinsihin si Governor na hindi na uh, mag-organize o wag makipag-participate dito sa gaganaping rally nitong itong parating na April 14. So based explanation ni Governor, eh, during that time, eh, kaharap na yung mga constituents niya, yung siyempre, trabaho niya sa si Governor. Kumbaga, office hour, working hours, nung pinapunta siya, pinuntahan siya ng emisaryo nitong Jutang Genemes na si Dark Choco, ay well, si Lagdameo na bangag, pinangalanan naman ni Pangulong Duterte na si Lagdameo ay isang bangag na bangag, di ba mga palangga? So dahil uh, mas pinili ni Governor Hubayib ang kanyang trabaho at ayaw niya nga, hindi nga siya pumunta doon kay Lagdameo dahil working hours yon Kaya eto pala yung nangyari na nagkaroon ng preventive na sinuspend siya ng ganun-ganun na lang. Ano ba ang uh, eksena dito? Basahin muna natin kasi doon sa hindi nakaka-follow, kailangan mo muna natin. Mga kababayan, kaya kailangan nyo ng kumilos, kailangan nyo ng mag-speak up lahat. <clears throat> kasi, pero <rin> tubig, <clears throat> nga palangga, ito nga, ang mismo ang opisina ni Kuting Jr., ang Office of, Pre of the President, ang nagdesisyon na siya ay suspindihin ng walang due process. Walang due process, ibig sabihin illegal na pagsuspindi sa kanya dahil ayaw lang ng governor na ito, mga kababayan Ah, uh, na maki, na magpauto o mag uh, pa, yeah, magpa, ayaw lang ni governor na sundin yung maitim na si Dark Choco na si well, maitim ma di. Ayaw lang niyang sundin na pinipigilan siya na wag na wag ituloy nga itong maisog na ito sa April 14. kaya anong date na ba dyan ngayon sa atin? 12 na dyan, di ba? So, two days from now. Pero, uh, tuloy pa rin yung rally na yan. So, ngayon mga kababayan, basahin ko muna. Okay? Ang sabi dito, from the office of the president. Okay? ba diba? Nakita niyo naman to, itong letter na to. ba diba? Okay, basahin na lang natin. Office of the president. Office from Kuting. Okay? Board member. Okay? Board member Orly Abit. Okay? Ito ay administrative case, ha? District 2 of Davao del, del Norte, complainant versus Governor Edwin Hubahim. Okay, province of Davao del Norte. Ngayon mga kababayan, ang order ni Liza Tanas at ni Kuting Jr., tandaan ninyo, si Marcos Jr. ay isa lamang tau-tauhan ni Liza. Isa lamang aso of si Marcos Jr. Si Marcos Jr. ay bangag, hindi kayang mag-isip. Si Marcos Jr. ay isang tamad, isang bangag, polboronik at jutang Jinimes. All right. So, Sabi to order. Before this office are the, are the uh, 24th of November 2022 affidavit complaint filed by board member Orly Amit against Governor Edwin Hubahib for grave abuse of authority and oppression. And uh, October 9, 2023 verified answer of the letter. Okay? Ngayon mga palangga, after a preliminary evaluation and consideration of the party's allegations and evidence, this office finds strong evidence of guilt against Governor Hubahib. Likewise, given the gravity of the offense charge, there is a great probability that his constituents in office could influence the witnesses or pose A threat to the safety and integrity of the records and other evidence. Okay, wherefore uh premises considered and pursuant to Section 63, Republic Act Number 7160, otherwise known as the Local Government Code 1991, and Section 1, Rule 6 of Administrative Order Number 23, 1992 of this Office, as amended, Governor is hereby placed under preventive suspension. for 60 days effective immediately upon receipt of this order. So imagine yung mga palangga, uh, pinaliwanag ni uh, Governor Hubahib yung, yung reklamo, yung administrative complaint na sinasabi ng Malacanang. Yun daw po yung administrative na nireklamo nire nito nitong kaniyang uh, board member dahil sa ang kaniyang uh, na in-issue ng Office of the Governor, ng, ng Kapitolyo, okay, na uh, pick up ay bagong issue during that time ay sinasabi nitong si uh, board member na hindi naman ginagamit. Okay? Yung issue, yung issued car na officially issued car na gagamitin niya sa kanyang trabaho as uh, board member Tama ba? Yeah, board member ay nakatenga lang daw sa bahay. Kaya naman, and dalawang issued cars, okay? Ang hawak nitong si ano na to, itong uh, si board member na ito. Isang luma na pick up at isang bago. So ang ginagawa nitong ano na to, itong uh, board member na to, iniiwan niya yung bagong sasakyan sa bahay niya. At parang sinasabi pa niya, hindi naman daw ginagamit. So nakatinga lang. So ang ginagamit niya yung luma. You know what? Habang naririnig ko, ang iniisip ko noon, eh baka hindi niya ginagamit kasi pinapagamit niya sa pamilya niya. 'di ba? Kasi dalawang issued cards niya eh. ba? Diba? So 'yun ang aking ano, ang aking uh, sa tingin pero wag na tayo lumayo. Balik tayo dito sa issue sa sa na to. So dahil kulang okay, sa uh, motor vehicles o sa mga sasakyan, ang Department of Engineering nitong uh Kapitolyo na nasasakupan dito nga sa Davao del Norte ay ni-recall, okay? Ni recall ng Governor na ibig sabihin, since hindi mo naman ginagamit, ibalik mo na yan. Okay? Ibalik mo na yan at ipagamit natin sa ibang departamento, which is yun nga yung engineering department. You know what, mga palangga? Okay? Napakababaw. Kasi uh, ang, ang explanation dyan ni Governor na uh, after a month, okay? Dahil nagreklamo nga ito si, ano, itong uh, board member na ito, after one month of that you know, administrative uh, issue nila, ay isinuli din, ibinigay na rin sa kanya, ano, dahil nag-usap sila, okay na rin sila, wala naman silang pinag na. I mean, you know, normal lang na may mga eksenang, may mga administrative issue, then ibanalik na uli yung bagong sasakyan sa kanya. And also, pero yung luma ay hindi na pinagamit sa kanya, binigay na nga doon sa engineering department. So mga kababayan, bakit question, kung, kung talagang linawagi natin ang ating mga kaisipan, bakit kailangan ng dalawang issued cars? Okay, ng kotse, ng dalawang pickup, up nitong isang, ano, imagine mo, ano pa lang to, board member pa Bakit kailangan ng dalawang kotse, by the way? Kaya niya mang i yan ng sabay? Ano siya? You know what I mean? So, bag, again, na na nila. But all of a sudden, dahil hindi nga pumapayag itong si governor, sa gusto ni Lagda Mayo na huwag ituloy ang Maisog Rally, ito ang nangyari ngayon. Siya ay, what? Sino, inopress. Pero ang palabas nila dito sa kanilang letter from the Office of the President, Office of the Kuting, mga palangga, si Governor pa ngayon ang nagkaroon ng, ay nag-abuse nag ng kanyang authority at oppression. Sino ngayon ang nag-abuse dito? Ano ang ginawa ni Lagdameo, ang Office of the President, dahil sapse, di ba? Sekretary, assistant yan si ni si Kuting, ni Kuting, si Lagdameo, so under siya sa Office of the President. Ibig sabihin, excessive use of power ang ginawa ng mga jutang genemis na ito. Sila ang tunay na ng haras, sila ang tunay na gumamit ng what? Ng almost dahas dahil nagpadala ng uh, halos dalawang daan na kapulisan doon sa Davao del Norte para alisin sa pwesto ng sapilitan itong, o gamit itong kadyotahang uh, suspension galing sa office ni Lisa Tanas, tinanggal ngayon, o oh, gusto nilang uh, inalis nga si governor at pinilit nilang pasumpain yung vice governor na si Uy. Okay, na Uy ang pangalan para nga naman maipwesto nila dahil yun ang kakampi nila Lisa Tanas. So ito ang what? Sila ang oppressive, sila ang corrupt, you know, mga corrupt dahil corrupt ito eh. Corrupt practice ito, natatanggalin mo isang tao dahil uh, ayaw pumayag sa inyo. Dahil ay uh, gusto nyong, ayaw niyong maituloy itong uh, may sugradian also Itong si Governor, mga kababayan, um, tagong governor, ay siya rin ay isang advo advocate siya at isa siya doon sa nagtistigo sa Senate hearing na kung saan sinasabi ni Governor na ang mga kasabot ni Lisa, well, yung mga taga DSWD, ay ginagamit yung mga pondo ng AX, yung, uh, uh yung mga para sa mga estudyante, mga palangga, okay? Para sa mga estudyante, yung mga ito sinulat ko dito yung mga pe, mga pera ng mga bata. Okay? Yung mga yung mga pera ng mga estudyante na supposedly 10,000 uh, yung kanilang uh, aid from the DSWD from the government. Ang ginawa nito mga kabasabwat nila Lisa Tanas, kasabwat sa DSWD based doon sa napanood ko, ang binibigay sa estudyante ay 9k lang. Ay no no, 1k. So yung 9k kinukuha nitong mga kasabwat sa DSWD at itong mga uy. Okay? Diyan sa Davao del Norte. And also yung uh, ayuda. Mga ayuda nga. So yung 5K doon sa uh, na supposedly i-distribute dahil ikaw ay biktima ng kalamidad. ba diba? 5,000. Ang ginagawa ng mga hinayupak na to, ang binibigay nila, kunyari 5K sa harap ng tao, tapos binabawi nila yung 4K, 1K na lang ang inaabot dito sa mga kawawang mga benepisyaryo ng kalamidad at itong mga estudyanteng ito. At ito daw, ayon din kay Mr. Uh, uh, dating Congressman Alvarez, ito ang nasa likod dito ay ang kasabwat nila sa DSWD. Sino ba nasa DSWD? Di ba? Si, andyan yung undersecretary ng Romualdez, si Monina Romualdez na pinsa ni Kuting. Si nepotism, lahat ng lahat ng pagkakasabwat dito, lahat ng mga magkakamag-anak, obusi nila ang pera ng bayan. Okay, balik ako dito. So ngayon, ito ang sinasabi dito na puwersahang pinasumpa, ilegal na pinasumpa yung vice governor na si Uy, okay? Ay ilegal. At ito ay mga kasabwat ng DSWD, kasabwat ng Office of the President na sila ang nakikinabang dito sa ayuda nito or ayuda scam. So kaya sila galit na galit kay governor. Ngayon, ngayon pinatanggal o tinanggal nila, inabuso nila ang power mga palangga without due process. Harassment ito. Harassment, discrimination dahil hindi nila kaalyado at ayaw pumayag itong si governor na, na, na wag i-cancel itong maisog rally na ito. Ano, mga kababayan, malinaw na sila ang, well, alam nyo na, nabangag-nabangag itong buwaka ng Genemis na gobyernong ito dahil hindi nila mga palangga dinaan sa tamang proseso, hindi na to kailangan dumating pa sa Office of the President yung usapin sa LGU. Pero dahil abusive of power, mga kababayan, hindi na nga sila nag-gather ng mga ebidensya para patunayan kung ito ba, itong board member ba ito ay nagsasabi ng totoo, di ba? Walang proper investigation. So, ura-urada lang, may nag-report lang, nagdesisyon sila ng gano'n na gano'n na lang kasi gusto nilang alisin itong sitting governor. So sino ang, opre ang, ang, ang nag-oppress? Sino ang grave? naga? Uh, sino ang may kasong uh, grave abuse of authority? Kundi itong Jotang Genemis na gobyerno ni Marcos Jr at ni Liza Tanas dahil hindi nila sinusunod ang legal na pamamaraan at yung tamang proseso ng ating hustisya. At ito po ay pagyurak din sa karapatang pangtao ng governor dahil hindi siya idinaan sa tamang proseso at ito ang tawag dito ay politically motivated o political repression ng mga hinayupak na ito. Oppression, repression, lahat na ng jotahan na ginagawa ng gobyerno ni Bangag na Bangag na hindi dinadaan sa tamang proseso ang kanilang mga corruption practice, pag-aabuso nga, walang legal na pamamaraan ay isang hindi dapat ninyo pinapayagan. Bakit? Ang kapal ng mukha mo, Marcos Jr., Lisa Tanas. Kung meron mang grave of abuse of power dito, mga kababayan, walang iba kung sila ang pagkikidnap lang ni Lisa ng mga bata. Ano yan? Buha ng ginimis nyo. Ang pagkidnap ni Lisa Araneta Marcos sa dalawang bata sa Turkey, ang pag-extract. In anong tawag dyan? Ayaw niyong hulihin? Kongreso, Senado, ayaw yung investigahan. Ha? Mga hayop kayo. Pero itong governor, dahil ayaw lang pumayag sa gusto nyo at nilagdameyo na wag ituloy ang pag, ma, pag, pag, pagsasalita, pagsispeak up. At based dun sa conference na sinabi ni Mr. ani ni Congressman Alvarez na kung ayaw pumayag ni governor, gagawa nila ng paraan para tanggalin si governor na ito. Elected siya ng Davao del Norte. Pero tinanggal nila ng iligal. Sino ka na ikaw lamang ay isang ordinaryong nurse, teacher, tenderas, school center agent o doktor? Kaya kang ipakidnap ni Lisa kung gusto niya. Kaya kayong ipagurgur ng mga butang ng mga jutang jinimis na ito? Kaya ako galit na galit sa mga bangag na bangag na ito. Bangag, sabi ka ni Pangunong Duterte, umakyat kayo dyan lahat na mga bangag kayo, yung mga kaibigan ni Kuting. si mga kababayan, bakit inanggal si Governor? Kasi, uh, number one, ayaw sumunod ni Governor sa kanila na wag na pinigilan siyang maki-isa sa rally. Another number one, dahil nagsalita ito si Governor, na ang mga kampo ni Marcos Jr. at ni Liza Ahas, lahat ng mga jutang jenemes, mga hinayupak, mga jutang jenemes, mga palangga, ay kasabwat sa scam o pagnanakaw sa AX, pagnanakaw sa mga ayuda na para sana mapunta sa mga kabataan, pero kinakat nila from 5,000 dapat, bigay lang isang libo, na libo ilalagay sa bulsa ng mga jutang Genemis na ito. Kaya dapat nyo nang magsalita. Imagine nyo, tapos yun nga, ayaw sumunod, tatakuti ni Lagdameo. At what? Based ito sa conf press conference. And also, mga kababayan, sino ba ito mga putang inan ito, mga adiktos, binidiktos na ito? Ha? Sino ba kayo sa tingin ninyo? Dahil kayo dyan ay naupo sa iligal na pag-upo ni Marcos Jr. na nakipagsabuatan si Lisa Ahas sa Smartmatic. Ayan, ulit-ulitin natin na signed affidavit ni Glenn Chong na si Marcos Jr. ay hindi nakakuha ng boto ng 31 million dahil si Lisa ang nagmaniobra at nakipagsabuatan sa Smart Magic. Sino yung mga jutang genius na yan, mga bangag na namumuno sa inyo? Mga bangag, bangag, bangag. You have to get up and speak up. Tapusin nyo na itong mga to. Dahil lalo kayong gigipitin. Again, governor na ito. Meron siyang power. Meron siyang koneksyon. Pero pinadalhan ng dalaw ng san, parang isang buong sandatahang lakas. 200 polis. Baka mahigit pa. Para siya ay persahang tanggalin sa kanyang uh, elected position. Dahil lang ayaw niyang sumunod sa bangag na si Lagdameo na wag, na it wag ituloy itong maisugrali na ito. At isa rin si Governor okay, na advocate at siya rin ang umaalma na hindi siya pumapayag sa Jutang Genemes o Persahang Initiative. Yung People's Initiative na yan, okay, na ayaw niya ituloy yan uh, o, oh, nag, hindi ayaw niya ito, nag-oppose siya. Kasi nga, eto'y nakita niya na pinopondohan ni Martin Romualdez, ni Speaker Tambaluslos, eto mga kasabuat niya, katulad nila Uy, at kung sino-sino pa dyan sa del -Dabao del Norte, para isulong etong people initiative niya. So, connect-connect. Ang sabi pa nga ng emisaryo, okay, ni uh, Lagdameo, sinabi niya dito kay, uh, tama ba, kay uh, governor na malaki na ang nagagastos ni Martin Romualdez na pera sa pamimigay na suhol dyan sa mga tiwali sa Davao del Norte. Hindi pera ni Martin yan, pera ng taong bayan. Kaya no wonder, galit na galit si Pangulong Duterte kagabi sa kanyang press conference. Kahit ako, galit na galit ako mga palangga. Kaya itong mga men and women in uniform, sabi ko nga, okay? butod. Uh, tambabutod. <laughs> second year college lang pala naging presidente tang ina eh, sabi niya buti pa nang ako buti pa nga, ako naka 72 units alam mo mga palangga bangag nga eh. ang isyo kasi bangag okay undergraduate nga kaya buro ang ginawa niya kaya hindi nakata nakatapos yan nagbangag-bangag di ba Nag sa so, mga kababayan doon sa ano na yon sa sa ang tawag dito sa press conference na yon kasi nga nangako na si governor na magdi deliver nga siya ng 100,000 katao na magiging mag, magiging part nung rally na yon. So ngayon, nataranta itong silag da at nagalit nga siya dahil ayaw siyang sundin. Imagine mo inuutusan, imagine mo yung yung dictatorship na ginagawa nila, yung authoritarian regime nung panahon ng tatay ni Kuting na yun ang nareklamo nare ng mga dilawan, na tahimik na ngayon. Ito ay what? Sabi nga ni Pangulo Duterte, ay ginagawa ni Marcos Jr. at ng kanyang mga bangag na nakapaligid sa kanya. Ano pa ang inaantay? Halos ang AFP Generals ay Ilocano. Oh, sabi nito, they are all bowed uh, bow down in fear to Kuting. sabi ni DW Lee ngayon, I don't think so. Kahit mga Ilocano pa yung sa gilid na yung mga palangga, mag, a -a -a, din yung mga yan. Wow. Yawa Lagdameo. Lagmao. Ano? Lagmao mayo. Anto ng kadiliman. Kaya nga dark chocolate, di ba? Mukhang bumagay sa kanya kasi ang chocolate ay uh, maano -ano, madilim. Ngayon, mga palangga, sabi, daw, sabi dito ng emisaryo ni Lagdameo, kung hindi natin makukumbinsi si Governor, tatanggalin natin siya. Gagawa natin ng paraan. Tatamna ng kaso. Imagine mo, kaya tinamnan siya. Ang uh, babasahin natin mamaya yung sinabi ni Benor Abalos. Okay? Imagine mo, hindi na, na nilirespeto ang ngalan ng batas, hindi na, na nilirespeto ang due process. Paano nga nila irerespeto kung si Marcos Jr. ayaw magpapulburontes? test? Paano irerespeto ang batas? Eh bago pa umupo si Marcos Jr., maliban doon sa mga ginawa niya in the past pa, inangidnap e na ang asawa niya. Nangidnap. O na umupo na pala sila. Naging, partis, naging mastermind na si Lisa Araneta Marcos sa kidnapping. Huwag niyong kakalimutan ang issue na yan. Dahil araw-arawin ko yan, Diyan umiikot ang tumbong ni Lisa. Sabi ko nga, ini eh, report ko na rin yan siya dito sa authority. Na siya ay, kasi tinanong ako ng FBI kung anong pagtaka pagkakaalam ko sa pagkakasangkot ni Lisa. Dahil nireport ko na, nagbabayad siya ng bounty para sa ulo ko. So nireport ko yung involvement niya sa pagkidnap o extraction sa mga bata sa Turkey. Kaya ulit-ulitin ko, walang re na batas si Marcos Jr., at ang kanyang asawa dahil mismo sila ay sangkot sa smuggling, polboronic at kidnapping. Kaya it's up to you mga kababayan. Nasa mga kamay ninyo ang para wakasan ito mga yawa na ito. Ano pa sabi nito? I hope ma-interview natin si Governor. I'll try my best na ma-interview natin si Governor uh, para malaman natin kung ano yung... Kasi few hours, ano na yun eh, nakalipas ng ano, ay uh, isang uh, isang araw. Okay. Oh, sabi naman ng DILG, Preventive Suspension of Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. We at the Department of the Interior and Local Government or the DILG are addressing the recent decision to implement a preventive suspension against Davao del Norte. Uh, Governor Edwin Hubahib, magkakasabot na silang lahat. Mga pulburonic nga at bangag. Hmm. Mga kababayan, sabi pa dito, Governor Hubahib has been suspended for a period of 60 days by the Office of the President. Sa dami ng problema. Gamitin niyo yung inyong brain cells, yung inyong billions of neurons. Sa dami ng problem nang nang dapat trabahuin ni Marcos Jr., talagang galing pa sa opisina niya ang pagtanggal ng ilegal, ng porsahan, illegally suspended sus suspension of this governor na ito na ito ay administrative case lang. Pero pinakialaman niya, abuse of power yan mga babayan. And you have to stop them. Or lulubog kayo, kayo na ang susunod na abusuhin. You'll never know. Huwag kayong pakasisigurado. Dahil sabi ko nga, vindictive narcissist itong si Liza. Mga bangag nga eh, may mga saltik sa utak dahil nasusunog ng pulburon ang kanilang mga utak. Pulburon. Ayan, pulburon. Bakit pa ba nagiging ano to? Yan, pulburon, hawak ko buo. Hmm. Sabi na yun ni, ni Abalos, Governor Hobahiba has been suspended for a period of 60 days by the Office of the President as directed by Executive Secretary Lucas Bersamin. Imagine mo, Chief Justice yan, di ba? Si Bersamin. Ano bang peso yan? Chief Justice ang jutang gini ng mga masyon, the bells na yan nagiging kiskipay kay Lisa dahil nakikinabang din yung na yung pakmayan. Alam ko, tatanggalin na rin yan very soon. Sino pagtitiwalaan ng Pilipino? Dating Chief Justice nagiging asong julol. Diba? Nagiging asong julol, sunod-sunuran sa bangag na presidente at sa ahas na first lady, kidnapper. Ulit-ulit ko ulit, yan. Hinahamon ko siya eh. Nakasuhan niya ako. Ha? Kidnapper ka, Lisa, putang ina ka. Hayop kayong dalawa. Hayop kayong lahat. Ito, sinasabi ko sa inyo. Mahilig magtanim ng kaso at mahilig mangidnap. Ilang kaya pa nakidnap ni Lisa na hindi nyo alam? Hello, I have a favor to ask you. Bigaon, alpot, patutot. Imagine mo. Tapos after ni Lisa, bago ko tutapusin, inject ko lang. Yung ebidensyang hawa ko, noong nakipag-usap ito hinayupak na Lisa sa asawa ni Teddy Boy Loxin na si Louie Loxin. Oh, ano sabi niya? Perhaps some piyaya or inasal from Bacolod. Oh, di ba? Alpotera. Oh. Sabi niya kay Loxin, sabi niya siguro gusto mo ba ng piyaya or bang inasal dito sa Bacolod, dadalan kita. I love you, I love you. Sabi niya, I love you so much, dear Louis. Ayan, kasabwat sila lahat sa pagkidnap sa mga bata. Extraction, sila ang nag-aabuso sa power. Kaya kung paaabutin nyo pa ng Pasko, mga jutang ginimis ito, mga jutang gininam na ito, kasalanan na ng Pilipino kung bakit kayo ay malulubog sa kahirapan sa kabila na ang leader nyo ay isang bangag at kidnapper. Kidnapper! Nakareport na sa UN yung putang inang yan. Nakareport na rin sa Human Rights. Nasa Europa yan. Kaya pinapahanting niya ang nanay kasi gusto niyang gurgurin. Pinapahanting niya ako gusto niyang gurgurin. Siya nga, naikalat na ang lahat ng ebidensya. Video na ikaw ay kidnapper, hinayupak ka. ah Ipakukulong ka ng taong bayan. Kaya kung ano man ang mangyari, sa susunod, sino man ang susunod na leader, ipakukulong natin tong hayop na to. Ilalabas natin lahat ng ebidensya na si Lisa Araneta dapat makulong ng habang buhay. Reklusyon perpetua ang kaparosahan sa isang maserious crime sa pakikipagsabwatan sa pangidnap ng dalawang minor de edad. Kasama yan si Teddy Boy Loxin Jr. Kasama yung kanyang asawa. Da kasama lahat sa ebidensya yan. At ang asawa, ang partner ni ng distress uh, distressed mother, kasama lahat ang DOJ, kasama lahat ang immigration, Kasala, kasama lahat ang uh, Uh, yung sa Turkey. Okay, yung uh, ambassador? Who's that? Ibig mean, yung ating uh, consulate general sa Turkey, kasama lahat, dapat kayong makulong ng reclusion perpetua o may bitay, kulang pa ang mga buhay ninyo para kabayaran sa pag-participate dito sa pagkidnap ng dalawang bata. Actually, dapat ang kidnap nila apat na bata at saka isang nanay dahil gusto nilang ipagurgor para mabawi nilang ebidensya na si Lisa Araneta Marcos ay yes kasabwat, isang kidnapper. oh, kasuhan mo kung buha ka ng Genemes ka para i na natin, mga palangga, ang ebidensya sa korte ng Amerika o ng korte kahit sa Mars, dadalhin natin lahat. Yang hayop na yan, kaya gustong manggurgor dahil ikaw gago ka. Ha? kidnapper ka Lisa ha kasuhan mo ako inahamon kita ikaw hindi yung mga mga tsuwari-warak mo Nagiatay ka wala kang puso dahil jejemonyo ka ngayon itong governor gusto ninyong o tinaniman niyo dahil ayaw tinaniman ninyo ng kaso tinanggal niyo nang bawal sa batas ang ginagawa niyo dahil ayaw sumunod sa kadjejemonyo ninyo mga jinayo pa kayo yeah Ambassador ng Turkey, yung Ben uh, Henry Ben Surto. Yan, kasabot na yan. Henry Ben Surto during that time. Lahat kayo kulang ang bitay sa mga kasong ginawa nyo sa Pilipino. Dapat sa inyo, buong kung pwede lang isang daang bitay. Mga ah, kababayan, we're not gonna stop para panagutin itong mga hinayupak na ito. Suloy natin gago ka, Lisa, ha? Sabi pa dito ni ano ni uh, itong ngiwi din. Si Abalos Los. We recognize the challenges faced by our officers during the implementation of the suspension order and we we, we commend their professionalism and dedication in upholding the law amidst any resistance encountered. Tang ina kayo pa ngayon ang nagkaroon ng ano challenge. You challenge. Ano sabi niya diyan? Okay? The, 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 challenges na hinarap. Eh, mga abusos nyo. putang na nyo. Kayo na nakaabuso. Kayo na gumawa ng illegal. Kayo pa ang nakaspace ng challenge. Saan ba kayo pinanganak? Sa empyerno? Mga hayop to mga to mga palangga. Again, you have to move now or never. Dahil ang presidente nyo ay isang bangag ang nag-utos para tanggalin si Governor uh, Hubahim na hindi ko naman kakilala yan. You know? Sa hinagap, hindi ko nga alam na may isang Hubahim. Pero dahil siya po ay what? Siya ay inaabuso ng no less than the pulboronic president, no less than the bangag Lagdameo. No less than the ahas lisa si Lisa ang nagpapatakbo sa Pilipinas kaya ang lakas niyang loob manginap ng bata. Bangag kasi. Sabi nga ni Duterte, umakat sila sa Malacanang, mga bangag sila. Mga jutang jenemis. Ang mga hinayupak na yan. Di ba? Ngayon, kailangan niyong magkaisa. Ngayon, ito mga si ayan, uh, classmate din sa Pulburon, sabi ni Lawrence. Ano sabi? Uh, yung mga kongreso, at senado. Ayun ko tayo mga walang itlog dito mga kongresa, mga taga kongreso at senet. Kailan kayo tutubo ng lakas ng loob o ng tapang? Pag kinulam ko na kayo lahat, pag ito tumagos sa inyo, visit kayo. Pag nag-effect na yung power na, tutumba kayong lahat dyan. Mm. oh, di ba? pag lagyan nyo nga ito ng, lagyan nyo ng ito ng power para matumba na itong mga Joe Tang Jinemis na ito. Protect the Constitution, sabi ni Becky Bex. Wala na nga magpoprotekta ng Constitution, mga palangga. Gusto nga nilang baguhin. Iyon nga eh. Classic example itong si uh, Governor. Mga pakababayan. Sabi ni Barkadahan forever, wake up people. This going too far. This administration. Yes, Okay. Freddy, thank you so much. Baliw na si Lisa. Tama. Okay, nag-comment. Yes, baliw na, baliw na. Eh, you know what? You know that already. Ngayon, ano pa sa pinagsasabi doon sa ano na to? Ano tawag dito? Sa, ayun, yung mga dinorobo nila. Okay. Yun, napag-usapan na nga yung, yeah, yeah, Nasabi ko na to, emergency cash, cash transfer na dinanakaw na mga kasabuat ni Lisa. Na hindi binibigay sa mga beneficiaryo o beneficiaries. Mga palangga. Kaya itong gobyerno ninyo, again, ay isang polvoronic na bonggang-bongga. Polvoronic, bangad kidnapper, ano pa, smuggler, andyan na lahat. Imagine ninyo, isususpend nila ang isang halal na, go na governor dahil ayaw lang sumunod sa kanila, mga palangga. Hmm. Kaya tama si ni Pangulong Duterte. Imagine mo, nalaman natin kay Pangulong Duterte na yung lupa na ini-enjoy ng mga Florendo at Lagdameo ay isang ninakaw galing sa people's sa I mean, sa taong bayan. Ayan, dapat yan kung matanggal na si Kuting, dapat bawiin niya mga ninakaw nila. Yan ang ginagawa ng mga politiko kaya sila ay pumapasok sa politika, hindi man lahat, para gamitin ang power, ang mandato para mangamkam ng lupa. At yan din ang ginagawa ni Lisa Tanas ni Kaya awawa talaga ang inyong uh, ang inyong mga tawag yan? ang inyong mga kinabukasan, ang kinabukasan ng inyong mga anak. Ay, nako, nakakagalit. Mga, kap mga palangga, nakakagalit ang ginagawa ng mga ito. Mga kababayan, ikalat. Okay, sabi ni Presia. Uh, Roa Danilo, uh, thank you. BBM, kuting oh, resign. Ibig sabihin, best of friends, si Don, at least sa tanas kasi magkatropa ang mga asawa na, sabi ni Estela Carpio. Well, hindi man lahat. Kaya itong mga artistang itong mga hitad, okay? kaya pumapatol sila kay karamihan, hindi ko naman sinabing lahat. Doon sa mga tiwaling politiko, pag wala na silang karir, okay? meron mga ituloy yung kanilang mga lifestyle galing sa nakaw ng kanilang mga asawa sa kaban ng bayan. Kaya huwag kayo masyadong naghanga-hanga sa mga jutang jenemis na mga artistang pokpokita at mga artistang nakikinabang sa kaban ng bayan. Dahil sila, karamihan sa kanila, ang kanilang mga asawa, mga manggugurgur. Diba? Manggugurgur. Mga abuso. Magnanakaw ang mga hinayupa. Ano to? Di sila affected sa atin. Ang kapal na muka. Sabi ni Duke. Duke sabi nga ni Pangulong Duterte, walang alam si Lagdameo, si Marcos Jr. Ito mga bangag. Kung ano ang paghihirap ng Pilipino at ano pa ano maging Pilipino. When pag sinabing paa, ano ang maging Pilip, paano maging Pilipino, ibig sabihin kung paano maging mahirap, kung paano maranasan ang tunay na, na na sitwasyon ng buhay ng isang Pilipino dahil nga lagi silang bangag. Pangulong Duterte, paano naman nila maranasan ang tunay na sitwasyon ng Pilipino kung lagi silang bangag? 'Di ba? Actually, mukhang mayroon pang ilalabas si Pangulong Duterte. lag demonyo, sabi ni Chino. Mira Bueno, all in one kasama la itong mga BBM uh, government na to. Ipakain sila lahat sa buhaya. People's power na. Okay? Sabi ni Am um, Judge Jovan, then Scorpion, thank you so much Department of Illegal Government. Ngayon, itong mga binibintang dito. governor kasi si governor ang ang uh, topic natin at uh, ano 'yun, may mga bangag sa palasyo. Well, alam na natin 'yan. Kaya siya talaga, ang bottom line dito, sa mga kapapasok ng ang bottom line, kaya kinansel uh, o sinuspend si governor dahil ayaw pumailalim sa kanila. Ayaw maging aso ni governor sa kay Lisa na isang kidnapper. Ayaw pumailalim ni governor Edwin Hubahim kay Lagdameyo na isang polvoronic, na isang kawatan, na isang sabog. Ayaw niyang pumailalim kasi sabi nga niya na gusto wala naman daw siyang yaman, wala rin siyang sobrang tayog ng mga, mga pinag-aralan, but I believe, mino you know, mas matayog ang pinag-aralan niya kaysa kaya Marcos Jr. ang gusto lang niya daw ay yung meron siyang isang salita, panindigan at prinsipyo na siya ay susuporta sa Speak Up Day jaan sa Davao del Norte. Pero dahil ayaw ni Lisa Tanas Nilagdami o bangag ni Koting ang ginagawa, mga palangga, okay? ang ginagawa na pagtindig o pagtayo ni Governor sa katotohanan. Kaya ganiwan nila ng paraan, tinamdan o kaya tinamdan ng kaso na wala naman ang dapat na kaso dahil naayos na lahat yun. Yun ang explanation ni uh, Governor. Pero dahil nga magaling silang magtahi ng kwento, Magaling si Lilisa, si Marcos Jr. manggipit, mangbaboy, mangharas, eh magaling nga mangkidnap. Yan pa sisiw lang sa kanila yan. Kung kaya ni ni Marcos Jr. at ni Lisa maging part maging parte ng kidnapping, sisiw lang yang pag illegally suspension dito kay governor. Nilalabag na nila ang batas natin, batas ng Diyos, batas lahat, at garapal ang ginagawang ng mga buwakaw na ito. My God, mga kababayan, nakita nyo ang walang habas garapalan na pagpapanalo ni Lisa sa loto. Kay Robles silang lahat magkakasabuat. Walang proper investigation. Walang nananagot. Dahil takot din si Tulbo ang kanyang itlog kasi laki ng butike. Lahat magkakasabwat. So you have to act now. Joseph, umagap. Thank you palangga. Ano gagawin nyo? Men and women in uniform. Mag-speak up na kayo. Binababoy na kayo lahat. Huwag nyo nang antayin na kayo na ang susunod. Imagine nyo, pinagbabawalan kayo, umawak ng cellphone. O, oh, na hindi nyo matext, matawagan yung mga anak. O, oh, you know, ini-implement nila yan sa inyo lang yung mga low ranking officials. Pero ang mga general, baka pati sa opisin nila may mga babaeng chinotchok-chok Kayo bawal ang cellphone, pero baka itong mga tingwaling bangag na nakapaligid kay Kuting, eh baka may mga putatching pa na nakalagay sa kanilang opisina na tsumuturba churba dyan. Pero kayo cellphone lang na dapat sana, you know, ah uh, magamit ninyo in case of emergency, communication. Kasi hindi naman lahat laging may bakbakan. 'Di ba? Pinagbawalan kayo kasi pinagbawalan kayo wag manood ng Boljack TV o ng Maharlika o whatever ano man ng mga palabas dito sa social media. Si Pero ang mga general ninyo, okay, mga kasabwat ni Kuting, okay lang magdala ng mga garlalu sa kanilang mga opisina at magdala ng pulburon habang nagtsutsuktsaka nagpupulburon ang mga jutang Genemes. Pero kayo just cellphone to Uh, contact your family and in case of emergency, ayaw nila. See that? Ano? Mga palangga kong brusko. Ha? Kailan kayo? Gusto nyo litisin ko kayo? Hmm. Wala, due process. Dito kayo. Ha? Na, nilitisin natin mga hinayupak na yan. Dito sa Republika ko. Ayan. Republika ng Maharlikans. Alam nyo, putangay na, araw-araw, ginaganito kayo. Bell! Ring my bell! Nakauwi ka na ba ng Canada, hitad? Ha? <laughs> ah, lilitisin ko kayo isa-isa. But again, mga kababayan, sa seryosong usapan. Ang ipinanganak, sabi ni Densis Corbin, I like this. Marlika, ang ipinanganak na may tabak, hindi nagpapasindak. Oh, swak na swak. <laughs> Gusto ko yan, ha? Ah. Ano yung sinabi ni Angelica Panganiban? Swak na swak, simang-simak. Ano yun? Ang kalimutan ko na. O <laughs> yan, saan na yan? Bakit hindi yan titira yung budol? Kaya ayaw mo na siya. Ang mga artista kasi, good ang kanyang serbisyo tuwing election lang. Pag natanggap na nila yung mga talent fee, wala naman talaga silang pinaglalaban. Kasi ang tunay na may mga pinaglalaban, hindi yan titigil after election. Ang tunay na nagmamahal sa bayan, ang tunay na concerned sa bayan, kahit walang tinanggap na pera, tumatayo. O kahit buhay, itataya. ba? Diba? Then, Scorpion. So, yan yon. Pero ayan na natin siya. Yes, ako si Judge Maharlika. Ako ang ang what? Magkukonvict sa inyong lahat. Kay Lisa Tanas para. Hindi sa inyo mga palangga. Kukonvict natin lahat. Papakulong natin. Hatulan natin na ha? reclusion perpetua. At kung pwede lang, pagdagpalit ng government, push natin ang bitay gurgur. Para tuluyan na maggurgur, Ang may nahiupak, oh, ito pa, patuparin natin yung bangin department. Di ba? Remember that? Sabi ko sa inyo, pag ako naging presidente, executive number one ay to create a bangin sa dyan, sa Malacanang. Magpapahukay ako sa bawat kabataan, isushoot ko kayo lahat sa bangin, mga yawa mo. Ay, nako. Oh, from Tagum. Long, da? Oh, 14 na, kumusta kayo diya? 2 days from now, tuloy yung maisugrali na yan. Si Balitang Hitad. Sabi ni casual player, apply ako berdugo. Oh, ikaw, tagatulak sa bangin. Bitay para sa mga giatay. <laughs> Death penalty, Katniss. Not ganun pa man, sobra na ito mga palangga. Sobra na. Ulitin ko muli ah, ayaw magpapulborong test ni Koting. O, di ba? Ano? Asan na yung pideya? Asan na yung kaso ninyo? Di ba? Sabi ko sa inyo, kasuhan niyo ako. O. Paano paniniwalaan si Lasso? E, may ebidensya kung hawak na demonyo siya. Paniniwalaan ba kayo ng korte? Hindi! Hindi kayo paniniwalaan. Dahil kayo ay mismo ang nang aabuso ng batas. Kaya nga, Lisa, o, oh, Lisa Tanas, kasuhan mo ako na sinabihan kitang kidnapper ka. Yes! Ikaw ang utak ng extraction. Kaya nang kay gusto mong gurgurin kami, ah, wala ka na magagawa. Kalat na ang ebidensyang. Darating yan. Sa tamang panahon. Darating sa tamang panahon. Gagastusan nyo. Papalabas natin sa, may nagsabi yan kagabi sa New York. Okay? Doon papalabas natin sa uh, billboard ang kahayupan na ginagawa nito. Okay. Kaya ano kahit hubaran si no si Lisa Tanas. <laughs> si Marilyn ka, judge sa mga bangag. <laughs> Sabi ni May out, oh, ta talagang sa Times Square. Yeah, tama. Bargain shopper sa Times Square natin papalabas. Manang Marilyn ka, si <laughs> hiwit si Butod. May panghiwit ka daday, Bernadette. Pangita dabi o mga pangita kada sa panghiwit. <laughs> Hiwitan mo na. <laughs> okay. Ben to toll. Okay. Are you ano? Um what do you call it? Italian Tutul is Italian, right? Okay. Thank you pala nga. Bend to toll. Gusto <laughs> ko 'yung apelyido mo. Hindi sila uubra ng bakbakan kay Boljakan. Well, mga sindikato, sabi ni Lawrence. Ganun pa man, mga kababayan. We have to fight. You have to speak up. Wakasan yun na. Ito lang naman yung sa akin eh. Everyday, or every day, o every, uh, well, ko lang isang araw, dalawang araw, nandito ako, itinaya ko na yung alindog ko sa mga jutang jenimes. Okay? Mga jutang jenimes, mga palangga. So ngayon, kung hindi nyo gagawin ang para sa bayan, para sa inyo mga kinabukasan, sayang lang yung boses ko dito. Kung, magpapa, kung magpapatuloy pa ng apat na taon, si Bangag Kuting at si Lisang Kidnapper. Di ba kayo nahiya? Ang namumuno sa inyo, kidnapper, smuggler at saka pulboronic. Tapos kung makaarte arte mga putang ina, maya-maya nagpa-party, maya-maya nagko-concert, ng concert, pera ninyo, tapos kayo tatahimik lang, duduwag-duwag kayo. Kailangan nyo ng tumapang. Now or never. Magbabalik po si Maharlika mamaya. I hope ma-interview natin si Governor Hubahid. Governor, if you're watching, please. let's do it thank you wapalanga